Si Lord lang talaga yung nagsabi na, pagkikitahin ko nga ulit to. Narinig mo? Narinig ko. Narinig mo si sabi niya. Nasulat ako naman ang nakausap ko si Lord. Yes, Kap! Kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Maine Mendoza at Alden Richards, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa bagong video na i-upload ko. Salamat po sa panonood sa video na to. Si Lord lang talaga yung nagsabi na, pagkikitahin ko nga ulit to. Narinig mo? Narinig ko. Narinig mo si sabi niya. Nasulat mo naman, nakakausap mo si Lord. Yes, Kap! Welcome back to my second YouTube channel. Itong video na napapanood ninyo, ito po ay ganap sa Concha's, na kung saan mga AlDub, eh may dinner date daw po sila Mengay at si Tisoy. Marami pong nag-comment at marami pong mga netizen ang nagsabi mga AlDub na ito na po raw, eh nag-celebrate na po raw ang mag-asawa para po sa 5 years anniversary ni Mengay sa showbiz. Marami pong siyempre kumbaga sang-ayon dahil talaga naman pong may sine-celebrate ngayon para kay Mengay. Itong video na to mga AlDub, bagkos kulang pa sa ebidensya at resibo, pero malalaman nyo naman po na talagang magkasama yung dalawa. May mga panahon o may mga pagkakataon na literal na pong nakikita, hindi po ba? At sa video na napanood nyo na kung saan eh talagang kikiligin po kayo, ito po yung panahon na nasa loob po ng Broadway ang mga mamis at mga bitas. Nasaksi po sila mga AlDub sa relasyon nila Mengay at Tisoy. Itong video na to, bakit ngayon lang to naglalabasan? Bakit ngayon lang po ito lumilitaw? Kung kailan mga AlDub, eh patapos na po yung finish line. Isa lang kasi ito mga AlDub sa hinahawakan po ng mga mamis at mga titas, kumbaga mga AlDub soko, na kumbaga dito lang po sila kumakapit. At siyempre, sinasabi ko po sa inyo lahat ng mga reaksyon at mga kumbaga sinasabi po ng mga netizen dito sa video na napapanood ninyo. Kung lagi po kayo nasa social media mga AlDub, eh hindi na po dapat natin pag-usapan doon dahil alam nyo naman po yung mga comment na ganyan. Pero gaya po ng aking laging sinasabi, para po sa mga mamis, sa mga titas na nagmamahal po at hindi po nagsasawa kay Mengay, para sa kanila po ito. Sa tuwing mag-a-update po tayo mga AlDub, uulitin ko, ito ay kuha mismo ng mga AlDub soko at mga nakikita ko na rin po at nababasa lahat po ng mga negative at positive na comment para po sa dalawa. Sa totoo lang mga AlDub, kung akala nyo sa channel ko lang may mga basher, may mga taong masasakit magsalita, mas matindi pa po sa social media. Totoo yan mga AlDub, lalong-lalo na po pag nagbukas ka ng Twitter, Facebook, Instagram, hindi mo alam kung sino ang mga nagko-comment at nagre-reply sa comment. Di po ba? May pagkakataon na pinagpipiestahan po nila yung may comment na hindi naman naaayon dun sa video. Yung comment na masasabi mong mga troll lang talaga sila. Kasi sila lang po o iisang tao lang po ang nagko-comment. Parang kabisadong kabisado niya na yung pangalawang susunod yun po yung mga scripted, talagang pinag-aralan, talagang pinaghandaan, na kapag ka nag-comment ka, eh agad-agad may magre-reply, agad-agad may sasabihin bagong pasabog, na alam naman po natin na gawa-gawa lang po ng mga taong may hidden desire kay Tisoy, at siyempre may inggit kay Mengay, hindi po ba? Gaya nga po ng laging sinasabi natin mga kaaldab, na kapag ka nagkadikit po sila Mengay at Tisoy, eh riot na. Sa dami po ngayon mga kaaldab ng ebidensya at resibo na magpapatunay na kung saan mga kaaldab, eh kuha po mismo ni Mama Eds at Big Palaboy ang naglalabasan ngayon sa social media. Sila po siguro talaga mga kaaldab ang napakaraming kopya ng mga behind the scene video, photos na talagang kikiligin po kayo. Kaya lang mga kaaldab, syempre nakakalungkot dahil nung mga panahong kailangan talaga natin siya, eh hindi po lumalabas. Although sabihin na natin na masayang masaya tayo, pero yung panahon po na talagang nasaktan tayo ng gusto, sa totoo lang mga kaaldab, wala pong video o wala pong photos na talagang makikita ka na lumalabas sa social media. Ito po yung patunay na sinasabi ko mga kaaldab, kasi marami pong nagko-comment na tapos na raw ang AlDub at mag-move on na raw po lahat ng buong AlDub Nation. Yan po karamihan mga kaaldab ay kumakalat sa social media at sinasang-ayuna naman po ng iba. Pero sana mga kaaldab, doon sa mga taong hanggang ngayon e bulag at bingi sa katotohanan, mag-antay na lang po kayo. Kasi once na matapos na po yung mga na-pending na project nila ni Tisoy sa GMA at naging freelancer na yan, e doon po yung masasabi na lahat ng update talaga ni Mr. Destiny ay totoo. Uulitin ko mga kaaldab for the record, lalong-lalo na po sa mga baguhan lang sa channel natin, yung napapadaan lang at naghahanap ng update sa dalawa. Lahat po ng mga sinasabi ko dito sa aking vlogs, eh lahat po ito 101% galing po sa mga AlDub Soko, sa mga taong malalapit kila Mengay at kay Tisoy. Hindi po natin makukuha lahat ng napakagandang picture behind the scenes sa loob ng APT, at hindi rin po natin makukuha yung mga napakagandang kuha ng cameraman kung wala po talagang AlDub Soko sa loob mismo ng APT studio. Pero totoo po na may mga tao na nasa loob ng APT studio na masasabi nating hawak ng GMA network, na ito ang mga taong nagbibigay ng update sa GMA at nagbibigay kung ano nga po ba talaga ang gagawin nila. Sila po yung nagbabantay at binabayaran po ng malaki para lang po malaman ang mga galawang AlDub. Hindi po ba? Kasi hindi po lahat na sa APT ay nasasabi nating kakampi natin. Well, uulitin ko lang, pasensya na po sa mga fans ni Luwandi, hindi po ba? Si Luwandi po, mga kaaldab, eh ginamit ng GMA network. Alam nyo naman po, nasa unang hirit yan, hindi po ba? Pero simula po nung sinabi niya o nag-broadcast siya sa unang hirit tungkol po kay Mr. Quarantine, natabangan na po ang mga fans ng AlDub. Totoo naman po mga kaaldab, isa na po ako doon. Dapat kasi hindi na siya, hindi po ba? Pwede naman sanang iba na lang ang nagbalita, pero siya mismo nakasama ni Mengay sa trabaho, eh siya pa yung nagbalita. Medyo nakakadismaya, hindi po ba? Well, correct me if I'm wrong kung hindi po kayo o isa po kayo sa nagtampo dyan. Kasi talagang makikita mo sa mga mukha ng mga mamis, mga titas na talaga yung galit. Kumbaga nakikita nyo naman po, kasi ilang araw din pong nawala si Luwandi. Kumbaga isipin nyo na sinuspindi siya o sinuspindi talaga ng Eat Bulaga Management sa ginawa niya, hindi po ba? Pabor kasi sa AlDub. Ay hindi pala pabor sa AlDub yung sinabi niya. Kumbaga pabor sa kabilang istasyon na alam naman po natin na malabong pumunta sa GMA dahil sa laki ng bayad ng ABS-CBN. Pero ngayon mga AlDub, tapos na po. Kumbaga, nasa atin na po ang tagumpay. Sabi nga po nila sa kasabihan, nasa AlDub Nation pa rin po ang huling halakak. At talagang tama naman po, hindi po ba, na sa tagal nating nag-TTS after 5 years, ngayon po ata natin makakamit ang gusto nating makamit. Hindi po ba? Hanggang dito na lang po ang aking latest updates. Kaya kung bago lang po kayo, pakishare nyo po yung video natin mga ka-AlDub sa mga mommies, sa mga titas, lalong-lalo na po sa mga taong nagmamahal kila Mengay at kay Disoy. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.